Pagnanakaw ng motorsiklo sa Cagayan de Oro City sa pulsa CCTV camera. Sospek arestado. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Makikita sa CCTV ang nakaparadang motorsiklo at isang kotse sa parking lot ng isang establishmento sa Captain V. Roa Street, Barangay 24, Cagayan de Oro City. Ilang sandali lang ay may isang lalaking pumasok sa parking area at sinilip ang motorsiklo na tila may minamanmanan at lumabas din ulit ito. Pero muling bumalik ang lalaki at dahan-dahan na nitong inilabas ang motor habang nakasakay na ito. Mabuti na lang at nakita ng isang trabahador ang pangyayari pero pasimple namang tumakas ang sospek. Sa operasyon ng pulisya, agad na nahuli ang sospek na kinilalang si Russell Angelo Silot, residente ng Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Na ay karnaping nahitabo o ato kining girespondihan sa atong mobile patrol o sakto gyud na wagi nato ang maong suspitsado. Depensa ng sospek na hindi niya intensyong nakawin ang motorsiklo. Saya mga ilo ko pa sa ilo jud sir, may buntag dia. Sa ilo jud ko. Nya wala jud dili ko yung anak nga tawo. Nya katulang nga time mahubog lang kay ko. Wala ko kabalo sa akong gibuhat. Base sa CCTV kung nakakita ka no, iya gyud na sakyan. So there's a consummated nga nga crime na karnaping. Hindi na nagbigay ng pahayag ang may-ari ng motor pero siniguro nito na mananagot sa batas ang sospek. Ako, si James Paulo Yap para sa GMA Regional TV.